Boss, magkano pa masaya center, boss? Kinagat kasi ng aso, boss. 2 linggo nang hindi ko makain, boss. Parang baliw na ata to. Sige, boss, isakay ko muna ha. Uwi muna ako, boss, kasi kukunin ko pira ko nas bahay. Saglit lang, sir ha. Babalikan ko muna yung wallet ko, sir.